magnanimous morning sa mga masipuno at matrikit kong mga tutis. Today is Magnanimous Math Day. Muli ako ang inyong tutor mula sa Gasdam Elementary School, SDO, Mabalacat City, ang magtutulay sa inyo ng kaalaman sa Math 5. Alam kong excited na kayo sa panibagong lesson, panibagong kaalaman, kaya wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin ang ating ETULAY session with our topic, comparing and arranging, adding and subtracting decimals. We would like to acknowledge the development team of these modules from DepEd Region 8, from our writers down to our management team. Maraming salamat po sa pagpapahiram sa mga modules ninyo. So our objectives are, at the end of these modules, you will be able to first compare the decimal numbers using the symbols less than, greater than, or equal. Second, order or arrange decimal numbers from least to greatest and vice versa. And add or subtract decimal numbers through thousands with and without regrouping. With no further ado, let us start with our review. So, our review, alam nyo pa ba kung ano ang mga symbols na ito? Naaalala nyo pa ba kung saan natin ginamit ang mga symbols na ito? And yes, ginamit natin sila sa pagko-compare ng ating mga numbers. And for now, we will use them in comparing decimals. Ngayon, among the three symbols, alin kaya sa kanila ang less than? O ang nagsisimbolo dun sa number na mas malaki ang nasa kanan kumpara dun sa kaliwa. Alin sa tatlong symbols ang less than? Yung una ba, ikalawa, o yung ikatlo? At kung ang sagot ninyo ay ang unang symbol, tama kayo dahil ang less than symbol ay nakakarakterize nasa para itong nakasulat na pa letter L. So, ang kinakain ng bunganga ng ating symbol ay yung nasa kanan. Ibig sabihin nito, ang number na nasa kaliwa ay mas maliit kumpara dun sa number na nasa kanan. Example, 1 is less than 5. So kung titingnan natin, ano nga ba ang mas malaki? Yung 5 ba o yung 1? Ano nga ba ang kakainin ng ating symbol? Yung 5 ba o yung 1? At syempre, ang kakainin nito ay yung 5. So pahugis letter L. So pag binasa natin ito ay 1 is less than 5. Ngayon naman, alin sa tatlong symbols naman ang ginagamit natin kapag ang ating mga numbers ay equal o magkapareho ang kanilang value? Yung una ba, ikalawa, o yung ikatlo? At kung ang sagot ninyo ay yung ikalawa, kayo ay tama. Ang symbol na ginagamit natin kapag merong parehong value ang ating mga numbers ay ang equal symbol. Example, 1 is equal to 1. So ang 1 ay katumbas ng or magkasing bilang sila ng 1. So 1 is equal to 1. At syempre, ang natitira ay ang kabaligtaran ng less than, which is ang greater than. Kapag naman ang number na nasa left ay mas malaki kumpara dun sa nasa right, ang ginagamit nating symbol ay greater than. Example, 5 is greater than 1. So kinakain ng ating number or ang kinakain ng ating symbol ay ang number na nasa kaliwa. So ang mas malaki ang nasa kaliwa. Example, yung 5 ay mas malaki kumpara dun sa 1. Pag binasa natin ito ay 5 is greater than 1. So let us read this problem. One day, the two fishermen, Roger and Miguel, agreed to go to Isla Pawikan to catch more fish for their earnings. Fortunately, Roger caught 12.35 or 12 and 35 hundredths of kilogram of mackerel fish, while Miguel caught 12 and 31 hundredths kilogram. Who has more fish with respect to their
Wait, so dito, nanghuli daw ng isda si Roger at si Miguel. Ngayon, kailangan nating malaman kung alin sa dalawang fisherman ang may mas mabigat na huli sa kanilang dalawa, si Roger ba o si Miguel? So tingnan natin. Suppose si Roger ang nasa left ng ating screen at si Miguel naman ang nasa right, na si Roger ay may 12.35 at si Miguel naman ay may 12.31. So let us compare kung alin sa kanila or sino sa kanilang dalawa ang may mas mabigat na huli. So paano yon? Sisimulan natin ang pagko-compare mula dun sa digit sa pinaka kaliwa. So ang digit na nasa tens place, yon ay ang 1. So ang 1 at 1, meron na bang mas malaki? O pareho pa lang ang bilang nila? And yes, ang 1 ay equal kay 1. So pwede na tayong mag-move dun sa ikalawang digit, which is yung nasa 1's place. Yun ay ang 2. Ngayon, meron na ba tayong nakikitang magkaiba? Wala pa. Therefore, ang 2 ay equal pa rin kay 2. Ngayon, meron na tayong 12 equal to 12. Ngayon, magdako naman tayo dun sa pangatlong number. Ang unang number pagkatapos ng ating decimal point or yung nasa tenth place. So meron tayong 3 at 3. Meron na bang magkaiba o magkapareho pa din? Magkapareho pa din. So meron na tayong 12.3 equal to 12.3. Ngayon, dun tayo sa last digit ng ating mga numbers, which is yung 5 at saka 1. Meron na bang magkaiba o equal pa din ba sila? Tama, meron ng magkaiba. So dito, meron tayong 5 sa kaliwa at meron naman tayong 1 sa kanan. Alin kaya ang kakainin ng ating symbol? Yung bang nasa kaliwa o yung nasa kanan? Ang kakainin ng ating symbol ay ang nasa kaliwa. So therefore, 12.35 is greater than 12.31. Or mas malaki or mas mabigat ang huli ni Roger kumpara kay Miguel. So ayan, kakainin ng ating symbol ang nasa kaliwa. So 12.35 ay greater than kumpara dun sa 12.31. Next naman tayo, paano naman kaya kung meron namang ganito? What if si Tutor Jordan ay nanghuli din ng isda kasabay nila Roger at Miguel? At ang nahuli ni Tutor Jordan ay 12.300 or 12.300 thousands. Ikukumpara natin siya dun sa huli ni Roger na 12.35 or 12 and 35 hundredths. Alin kaya ang mas mabigat, yung 12.35 or yung 12.300? Tignan natin ulit gamit ang step na ginamit natin kanina na isa-isa nating titignan ang mga digits mula sa magkaparehong place value. So una dun sa ating tens place. Pareho pa rin ang mga numbers ng ating number mula kay Roger at ang number kay Tutor Jordan. So 1 ay equal pa rin kay 1. Next naman, si 2, pareho pa rin ba kay 2? Tama, pareho pa din sila. So pwede na tayong mag-move dun sa pangatlong number or pangatlong digit, which is yung 3 na nasa 10th place. Si Roger ay merong 3, si Tutor Jordan ay merong 3 pa rin. So equal pa din sila. Ngayon, tingnan natin dun sa pang-apat na digit, which is itong kay Roger ay 5 at ito naman kay Tutor Jordan ay 0. Sa tingin ninyo, alin ang kakainin ng ating symbol? Yung 5 ba o yung 0? Yung digit ba nung kay Roger or yung kay Tutor Jordan? So, ang kakainin ng ating symbol ay itong kay Roger. So, 12 and 35 hundredths is greater than 12 and 300 thousandths. Hindi ibig sabihin na 300 ang
number pagkatapos ng decimal point ay mas malaki na yon kumpara dun sa 35 pagkatapos ng decimal point dun kay Roger. Dahil tandaan natin, ang pagkukumpara natin ng mga decimals ay dapat pareho din dun sa mga digits ng bawat place value. Example dito, yung 5 na nasa hundredths place ay mas malaki kumpara dun sa 0 na nasa hundredths place ng kay tutor Jordan. Hindi ibig sabihin na mas malaki na yung dun sa decimal number natin ay yun na yung ating kakainin. So kailangan pa rin natin tingnan ang bawat digit sa bawat place value. So now, let's practice. Let's practice comparing decimals using symbols of less than, greater than, or equal symbol. So dito, meron tayong numbers sa left ng ating table at meron din tayong numbers dito sa right ng ating table. At ang magiging sagot natin ay isusulat natin dito sa gitna. For number 1, we have 0.9 or meron tayong 9/10 at dito naman sa right natin ay meron tayong 900,000. Ano kaya ang magiging symbol natin para sa kanilang dalawa? Is it less than, greater than, or equal? At ang sagot natin ay equal. Hindi ibig sabihin na mas malaki ang 900 pagkatapos ng decimal point kumpara dun sa 9 pagkatapos ng decimal point dun sa left ay magiging less than na. So titignan ulit natin kung ano ang digit dun sa parehong place value nila. Kamukha nito ay 9 dun sa 10th place at 9 dun sa 10th place naman yung nasa kanan ay pareho lang. Eh, Tutor Jordan, paano po itong dun sa left ay wala naman po siyang number sa kasunod. Pero dito po dun sa nasa right ay meron po siya. Tandaan natin kapag ang number ay or ang ating decimal number ay nag-end sa mga zero ay idadrop natin ito or aalisin natin. So magmumukha pa rin itong 0.900 as 0.9. Or on the other way around naman, itong 0.9 ay pwede nating dagdagan dalawang zero. Zero dun sa hundredths place at zero dun sa thousandths place. Dahil ito ay mga decimal numbers. So parang meron tayong 0.900 ay equal dun sa 0.900. Sana nakuha ninyo at huwag kayong malito dun sa pag-compare natin ng decimals pagdating dun sa mga digits na may 0. Mag-move on na tayo sa ating next number which is itong 586 thousandths. Kumpara natin siya dun sa 564 thousandths. So by the way, ayan pala dito ay pareho ang ating 9 dun sa 10th place. Ngayon naman dito naman tayo sa number 2, 586 compare 586 thousandths. Compare natin siya dun sa 564. What will be our symbol? It is greater than. Dahil mas malaki ang digit na 8 kumpara dun sa 6 na makikita natin dun sa hundredths place. Number 3, we have 10 and 67 hundredths. Ikukumpara natin siya dun sa 10 and 76 hundredths. What will be the symbol para sa kanilang dalawa? Is it less than, greater than, or equal symbol? And the answer is less than. Dahil mas malaki ang 7 kumpara dun sa 6 na makikita natin doon sa 10th place. Next naman tayo, we have 23 and 456 thousandths. Kumpara natin siya dun sa 23 and 556 thousandths. What will be our symbol? Is it less than, greater than, or equal? And our answer is less than. Dahil mas malaki ang 5 dun sa 10th place kumpara dun sa 4, 10th place nung nasa left number natin. Next. And our last number, number 5, 178 and 2,769 10,000ths. Ikukumpara natin siya dun sa 187 and 1,769 10,000ths. What will be the symbol na ating gagamitin? Is it less than, greater than, or equal? And our answer is less than pa rin. Dahil mas malaki
ang 8 kumpara dun sa 7 na makikita natin dun sa tens place. Ngayon naman, meron tayong tinatawag na ordering decimals. And when we say ordering, it is arranging the decimals whether from smallest to largest or least to greatest or vice versa. So meron tayong tinatawag na ordering o yung pagsusunod-sunod rin natin ang mga numbers ayon dun sa pinakamaliit papunta dun sa pinakamalaki or kabaliktaran nito, pinakamalaki papunta dun sa pinakamaliit. At meron tayong tinatawag na ascending and descending order. Alin kaya sa dalawa ang order kapag nagsimula tayo dun sa least papunta dun sa greatest? Is it ascending or descending? And our answer is ascending. Ascending is the order that we start from least to greatest. So parang ganito siya. So ito maliit, pinakamaliit pala, papunta dun sa pinakamalaki. So kabaliktaran naman ng ascending ay ang descending. So magsisimula tayo from greatest to least. Pababa naman. So to better understand it, let us have this situation. During the administration of the physical fitness test of grade 5 pupils, the height of John, Michael, Robin, and Brian was measured. Their height were 168.25 centimeters, 166.51 centimeters, 168.34 centimeters, and 166.78 centimeters respectively. Arrange the boys from tallest to shortest. So yung situation natin ay kailangan daw nating pagsunod-sunurin ang mga boys mula dun sa pinakamatangkad papunta dun sa pinakamaliit. Susundin natin ang mga steps in ordering decimals. Step number 1. Line up first the decimal points and the digit in their corresponding place values. Kailangan nating paghanay-hanayin ang mga numbers ayon dun sa kanilang mga place value, pati na dun sa mga decimal points. So meron tayong given dito na 168.25 centimeters hanggang dun sa 166.78 centimeters. So kapag ni-line up natin sila, dapat ganito ang maging itsura nila. Magkakahilera ang mga nasa hundreds place, tens place, ones hanggang dun sa ating hundreds place. Para pag pinag-compare natin sila ay hindi na tayo malito at hindi magkakaiba ang kanilang mga place value. Second step, compare the digits from the first digit on the left to the right until you find digits in the same place that differ. The number with the smaller digit has smaller value and the number with the bigger digit has bigger value. So magsisimula daw tayo dun sa pinaka-left or yung pinakakaliwang number papunta dun sa kanan. So itong mga given natin kanina, meron tayong 168.25, 166.51, 168.34, and 166.78. Magsisimula tayo dun sa pinaka-left na digit which is itong mga nasa left portion natin. At kung makikita ninyo ay pare-pareho ba sila o magkakaiba? Para-pareho. So since para-pareho sila ay magpupunta na tayo dun sa ikalawang digit natin mula dun sa left, ang katabi ng 1, which is itong mga numbers na ito. Ngayon, para-pareho pa rin ba sila o magkakaiba na? Yes, para-pareho pa rin sila. So, pwede na tayong magtungo dun sa ikatlong number. At ito ang mga yon. Ngayon, magkakapareho pa rin ba o magkakaiba na? Magkakaiba na. At kung mapapansin natin ay merong magkapareho at ang 8, magkapareho sila dun sa una at ikatlo at ang 6 dun sa pangalawa at saka pang-apat. So ngayon, kailangan nating malaman kung ano nga bang hinahanap. Yung pinakamalaki ba o yung pinakamaliit? Balikan natin ang kaninang situation. Sabi, we need to arrange the boys from the tallest to the smallest. Tallest, pinakamatangkad. So, hinahanap natin yung may mas malaking value. Ngayon, ano ang mas malaking value? Yung 8 ba o yung 6? Yung
8. So doon muna tayo mag-focus dun sa 168.25 at saka itong 168.34. So since tapos na tayo dun sa 8, ay magtutungo na tayo dun sa pang-apat na number or pang-apat na digit, which is itong 2 dun sa unang number natin at ito namang 3 dun sa ikalawang number natin. Ano ang mas malaking digit? Yung 3 ba o yung 2? Ang sagot ay 3. Therefore, itong 168.34 ang ating pinakamatangkad. At ang ikalawa naman ay itong 168.25. So alisin na natin yung dalawang natapos na nating i-arrange. Meron naman tayong natitirang 166.51 at 166.78. Tulad nga ng sinabi natin kanina, pareho ang digit dun sa pangatlo o dun sa ones place, which is itong 6. Ngayon naman, pupunta tayo dun sa pang-apat na digit, itong 5 at itong 7. Ngayon, ano ang mas malaki? Yung 7 ba o yung 5? Yung 7. Very good. So, ang kasunod dun sa 168.25 ay itong 166.78 at ang pinakamaliit naman natin ay ang 166.51. Ngayon, kailangan na nating malaman kung kaninong height ba itong 168.34. Tignan natin dun sa baba. So, ang 168.34 centimeters ay height ni Robin. Ngayon naman, kaninong height ang 168.25? Kay John? Kay Michael ba? Kay Robin? O kay Brian? Ang sagot ay kay John. Ngayon naman, itong 166.78 ay kay Brian at ang pinakamaliit natin ay si Michael. So, ang pinakamatangkad natin si Robin, kasunod ay si John, kasunod ni John ay si Brian at ang pinakamaliit natin ay si Michael. Let us now try this situation. The length of a sample of different insects in centimeters are 12.47, 11.7, 12.047, and 12.6. Arrange the lengths from greatest to least. Step 1 natin ay kailangan nating i-align ang mga ito. At kung mapapansin ninyo, ang isang digit dito ay merong tatlong decimal places, itong 12.047. At ang mga natitira nating mga numbers ay meron lang isa o merong dalawa. So ang kailangan natin gawin noon ay para magpantay-pantay sila ay gagawin natin silang tig-tatlo. So para sa 12.47, dalawang decimal place nito, kailangan nating tatlo ay magdadagdag tayo ng isang zero. So magiging siyang 12.470. Ang 11.7 naman ay merong isang decimal place, so magdadagdag tayo ng dalawang zero. Magiging siyang 11.700. At ito naman ay 12.047. Ito ang may tatlo, kaya mag-stay lang siya. At ang panghuli naman ay merong isang decimal place, kaya magdadagdag tayo ng dalawa pang zero. Ngayon, meron na tayo dito. Sabi dito from greatest to least. At kung mapapansin natin ay meron na tayong naiibang digit or may naiiba na tayong number. Itong 11.7 ay, ang 11 ay mas maliit kumpara dun sa mga 12. Therefore, siya ang ating least. So, dun na siya sa ating pinakababa, siya ng ating huli. So, aalisin na natin si 11.7. Ngayon, meron na lang tayong natitirang tatlong numbers. Titignan na natin, pagko-compare na natin sila. So, ayan, pare-pareho pa rin sila. Dito tayo magkakatalo-talo niyan. Ang sabi dito, greatest, di ba? So, meron tayong 4, meron tayong 0, at meron tayong 6. Alin sa kanila ang may greatest value? Yung 4 ba? Yung 0? Or yung 6? Tama, yung 6. Kaya, ang 12.600 natin ang ating greatest. Ngayon, dun sa dalawang natitira na 4 at 0, ano ang mas malaki? Yung 4 ba? O yung 0?
yung 4. Therefore, ang kasunod ng 12.600 natin ay ang 12.470 at ang natitira na lang ay ang 12.047. So kapag in-arrange natin ang mga numbers na ito from greatest to least ay magsisimula tayo kay 12.6 at ang least natin ay ang 11.7. What if naman we are asked to arrange these numbers in ascending order or in from least to greatest? Anong gagawin natin? Saan tayo magsisimula? So babalik rin lang natin siya. So magsisimula tayo kay 11.7, papunta kay 12.047, 12.47, at ang huli naman ay 12.6. Nakuha ba? Magtungo na tayo ngayon sa adding or subtracting decimals. And meron tayo itong problem na if Mrs. De Guzman orders 1 veggie meal, 2 chicken spaghetti meals, and 1 seafood meal, how much does she have to pay? If she has 500 pesos, how much money was left to her? So, can you help me in recalling or in listing down the orders of Mrs. De Guzman? So, ano nga ba ang first order ni Mrs. De Guzman? Ito ay isang veggie meal. Ano pa ang mga orders ni Mrs. De Guzman? Yes, meron pa siyang order na 2 chicken spaghetti meals. At nag-order din siya ng isang seafood meal. Ngayon naman, dun sa menu, tulungan nyo naman akong hanapin kung magkano ang isang veggie meal. Ano ang presyo ng veggie meal? Ito ay nagkakahalaga ng 42.25 or 42 pesos and 25 cents. Ngayon naman, magkano naman ang order ng isang chicken spaghetti? Yes, ito ay nagkakahalaga ng 89.75. At since dalawa yon ay pareho lang ang magiging presyo nito. Ngayon naman, magkano naman ang presyo ng isang seafood meal? Ito ay nagkakahalaga ng 98 pesos. So now, we have a rule in adding and subtracting decimals that we need to align the decimal points in a column, then perform the indicated operation as you do with whole numbers. Remember to regroup when necessary. Siyempre, ang una nating gagawin is kailangan muna nating alamin or malaman kung anong operation ang gagamitin natin para malaman kung magkano ang amount ng babayaran ni Mrs. De Guzman. So, are we going to add or subtract? And yes, kailangan nating ipag-add lahat ng mga presyo ng binili or in-order ni Mrs. De Guzman para makuha natin ang kanyang total na babayaran. And nasa role natin na kailangan magkaka-align ang mga decimal points at ang mga numbers with the same place value. So, ang magiging siyang ganito. Ayan, kung makikita ninyo, magkaka-align ang ating mga decimal points and yung mga numbers with the same place value. And we can now start adding sa pinaka-right na mga numbers. So, we have 5 plus 5, it is equal to 10, plus 5, it is equal to 15, and then 15 plus 0, 15 pa din. So, huwag kakalimutan ilagay ang decimal point para magkaka-align na din ang ating mga decimal point kamukha dun sa ating mga previous na given numbers. So, we have an answer of 15. So, ilalagay ba natin ay 15 na ganitong? We have a rule na kailangan nating tandaan na kapag ang naging sagot natin ay 10 or more, ilalagay lang natin ay ang second digit. So, may iwan ang ating second digit. At ang first digit natin ay i-carry over natin doon sa number na nasa left nito or doon sa next place value. So, aabot siya or pupunta siya dito sa taas ni 2. So, si 5 ay may iwan. So, di ba we have an answer of 15. Si 5 ay may iwan. And then, ang 1 ay i-carry over natin siya sa taas ni 2. Which is yung next na number ni 5. So, 1 plus 2 ay 3. 3 plus 7 ay 10. And then 10 plus 7 ay 17. So, more than 9 pa din siya or 10 or more.
So, iiwan lang natin ulit si 7 and then carry over again yung 1. So, 1 plus 2 ay 3. 3 plus 9 ay 12. 12 plus 9 ay 21. And then 21 plus 8 ay 29. So, iwan natin si 9 and then carry natin over si 2. 2 plus 4 ay 6. 6 plus 8 ay 14. 14 plus 8 ay 22. And then 22 plus 9 ay 31. And since wala nang digit pa dun sa left ni 4, ay pwede na nating ilagay si 31. So, ang final answer natin ay 319.75 or ang total na babayaran ni Mrs. De Guzman ay 319 pesos and 75 centavos. So now to determine the amount of change of Mrs. De Guzman, we will subtract the total amount from the 500 that she hand in with the waiter. So magiging na siyang ganito, 500 pesos minus 319 pesos and 75 centavos. At kung mapapansin ninyo, ay ang ating 319.75 ay may dalawang decimal places. Ngunit ang ating 500 ay isang whole number kaya wala itong decimal place. So meron siyang 0 decimal place. And para mapagtugma natin or mapag-align natin ang mga numbers with the same place value ay maglalagay din tayo dapat doon sa 500 ng magkakaroon siya ng dalawang decimal place. So, anong gagawin natin? Magdadagdag tayo ng 0 or we will annex zeros. So, ilang zeros? Kung merong dalawang decimal place ang 319.75, so ilan ang ilalagay natin dun sa 500? So, mag-annex tayo ng dalawang 0 para may katugma or katapat si 7 na nasa 10th place at si 5 naman na nasa 100th place. So, magiging siyang 500.00 minus 319.75. Ayan. So, since may katapat na sila, pwede na tayong mag-subtract. So, we will subtract 0 minus 5. Ayan, 0 minus 5. Pwede ba tayong magbawas ng 5 dun sa 0? Since we cannot subtract 5 from 0, ay hihiram tayo doon sa katabi ni 0. So, ayan, kapag nagsasubtract na pala tayo, ay unahin na natin ilagay ang ating decimal point. So, going back, kailangan natin manghiram doon sa katabi ni 0. Ayan. However, ang nakakalungkot lang ay si 0, ang katabi niya ay another 0. So, bago tayo makahiram kay 0 ay si 0 ay hihiram muna dun sa kanyang katabi. Ayan. So, si 0 ay katabi ulit ay 0. So, wag muna tayong susuko. Hiram tayo ulit dun sa kabila. So, si 0 ay ang katabi na naman ay another 0. So, wala pa rin siyang mahihiraman. Huwag pa rin susuko dahil meron pa rin tayong mahihiraman dyan. So next, ang pang-apat na 0, ang katabi naman niya sa kanyang left ay 5. So pwede na ba tayong manghiram kay 5? Yes. So pwede na tayong humiram kay 5 ng isa. Si 5 ay magiging 4 na lang. And then yung hiniram natin na isa ay ilalagay natin or idadagdag natin siya doon sa 0. So si 0 ay madadagdagan ng isa ay magiging na siyang 10. Ayan. So, pwede na rin manghiram si 0 dun kay 10. So, si 10, mababawasan ng isa. At si 0 naman ay magiging 10. So, ganun pa din. Hihiram na si 0 kay 10 at magiging siyang 9. Si 0 naman ay magiging 10. Ayan. So, ang pinaka rightmost number natin dito ay na si 0 ay pwede na siyang manghiram dun sa 10. So, si 10 ay magiging 9 at si 0 ay magiging 10. Ayan, meron na tayong mga digits. So, si 10, pwede na tayong mag-subtract niyan dito. So, pwede na tayong mag-take away ng 5 doon sa 10. So, 10 minus 5 ay 5. And then, 9 minus 7 ay 2. And then, 9 minus 9 ay 0. And then, 9 minus 1 ay 8. And 4 minus 3 ay
1. Ayan. So, meron na tayong sagot na 180.25. Therefore, the money left for Mrs. De Guzman is 180 pesos and 25 centavos. So, meron na siyang sukli na 180 pesos and 25 centavos kapag nagbayad siya ng 500 pesos. Ayan. So, ayun ang magiging final answer natin, yung 180 and 25 centavos. Let us now have this activity. To prevent the spread of COVID-19, Jomar donated 8.95 liters of alcohol to Tacloban City Night High School. His best friend Eric also donated 12.47 liters. How many liters of alcohol did Jomar and Eric donate? So ihanda ang inyong mga scratch paper, tayo ay magsosolve. Bibigyan ko kayo ng 15 seconds para makuha ang sum ng dalawang given numbers. Since kailangan nating makuha ang total ng liters na dinonate ni na Eric at ni Jomar. So 15 seconds starts now. Tingnan natin kung pareho ang makukuha nating sagot. So meron tayong 8.95 plus 12.47. Tandaan, kailangan i-align natin ng tama ang ating mga numbers. Si 8 ay hindi natin i-align dun sa 1 dahil si 1 ay nasa 10th place at si 8 naman ay nasa 1's place. So, kailangan pa rin nating itugma si 8 dun sa 2 dahil si 8 at 2 ay nasa parehong 1's place. At ang mga decimal points natin ay dapat magkapantay sila. So, ang una nating ilalagay ang ating decimal point. So, 5 plus 7, it is 12. 2 carry 1. So, 1 plus 9 plus 4, it is 14. Carry 1. 1 plus 8 plus 2 ay 11. Carry 1. 1 plus 1 ay 21. Ngayon, nakuha ba ninyo ang sagot na 21.42? Magaling dahil ang pinagsamang litro ng alcohol ni Jomar at ni Eric na dinonate ay 21.42 liters of alcohol. And yes, isang matagumpay na araw na naman ang ating natapos. Naway naintindihan ninyo ang ating naging aralin sa araw na ito. Huwag kakalimutan lahat ng natutunan ninyo sa topic natin mula sa comparing at ordering decimals, lalong-lalo na ang topic natin na adding at subtracting of decimals. Nais din naming pasalamatan ang Canva sa pagpapahintulot na gamitin ang mga larawan na nakita ninyo sa lesson natin kanina. At syempre, please don't forget to like, share, and subscribe our official YouTube channel na Educational Technology Unit. Laging tandaan na maraming paraan para matuto sa matematika. And with DepEd ETULAY and with Tutor Jordan, everything is well done. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako nga po ulit si Tutor Jordan mula sa SDO Mabalacat City.